katrisma mo pinaaga nga tanan yan na magmumukbang ako hingkanon ngayon paksiw na dugo nga istang budloy sa bawang ko na akon kanon himpaksiw so kumuha na akong isda nga budloy as makaon ako karasa at akong gatas siya na paksiw na dugo meron ako didi bata nga malapad arit akong ubos o may dessert pa ako mga katrisma harang para sa talaga pagkaon kung may dessert na harang o ginawit ang kuhanin akong baby ariya ubos arit may tiilan o tahigot pa ako yung paksiw o ano pa ka mo din ang mga katrisma kao na na yung tinulalat kinahigop pati kaya paksiw kinahigop ang mga sitak kakaon pasensya na kamo kung nagkakamot lang ako kasi mara sa talaga pagkamot pag Pinoy Wow! ngan safety pa di ka mabubukog o takong bado ginalsa ko kaya nahulog na kumusta kayo dida mga katrisma unta okay la kamo ako okay la mga unti na nagmamukbang yun na pagkaon bisan o salat sura okay na yung mamukbang ko may content lagi ko yan adlaw ano lat ade balaya mo latakin mamukbang o kinuwitan ko ay ako sa ade upos ang kulit-kulit tuyag ang anak ko mga bago pala dida don't forget to like and subscribe my channel para kita ko magbuligan niyo pasensya na kamatok mga video kaya muralak talaga init akong content pag kinaon ng bisan ano kung may sura o waray mamukbang ko o nakiwat akong kamot kung kakaingkot makaon labog ko pa ang harang kami na aron harang o asinit akong breakfast paksi na adobo para sa ito mga katrisma natinga pa ako nari ko napakita ay makarawad o may kinihiling ko paano yung kagaya na yung to para sa talaga mga katrisma kinamot tapos masosop-sopon pa na yung matulog karasa ang aso Wow! masarap talaga subuan ko ulit yung anak ko nasa baba pasensya na kamo guys pasensya na kayo makatrisma kung Tagalog o wara yung sinasabi ko intindihan na lang o tapos na ako ang bilis o inom na ako ng tubig ang sarap busog ang tiyan natin makatrisma salamat sa pang